Biyaheng Australia ngayong Pasko si Florencio Vinuya para makasama ang kanyang pamilyang matagal nang di nakikita. Alas 11 pa ng gabi ang kanyang flight pero alas 3 pa lang ng hapon, nasa Naiya na siya. Eh kasi po nung misa naranasan ko yung doon pa lang sa expressway, inaabot kami 5 hours. Ayon sa Manila International Airport Authority o MIA, nitong December 15 at 16, nakapagtala na ng 2-7% na pagtaas sa bilang ng mga pasaherong dumarating at umaalis sa Naiya kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Habang papalapit ang Pasko, inaasahang tataas pa ng 5-10% ang bilang ng mga pasahero. Para matugunan ang malaking bilang na ito, hindi muna raw pinayagang mag-leave ang mga empleyado sa mga paliparan at airlines. Pag na-delay ho yung unang flight nila, magkakaroon na ng snowball effect yan. Maglagay sila ng spare aircraft para kung mayroong problema, mahahatak ko nila yung isang aeroplano. Makatutulong din daw ang mga bagong e-gate sa immigration. Dahil sa mga ito, ang dating 40 seconds na itinatagal sa immigration, naging 15 to 20 seconds na lang. Kabilang din sa mga ibinibida ng pamahalaan, ang bagong pasinayang Air Traffic Management Center na may kakayahang mag-monitor ng air traffic sa buong bansa. Noon, 3 radar lang. Ngayon, 13 radars na. On time, punctuality na mo-monitor natin. Hindi lang ito nag-i-enhance ng air traffic flow ng airplano, kundi pati yung immediate and fast reaction on times where search and rescue is required of us. Paalala ng ilang airline companies ngayong peak season, dumating 2 oras bago ang domestic flight at 3 oras kung international. Makatutulong din daw kung gagamitin ang web o mobile check-in. Kung mayroong problema, maaaring tumawag sa MIA hotline na 877-1111. Sumunod po sila sa mga patakaran ng airlines. Kung mayroong mga valuables, i-declare ho nila pag nag-check-in ho sila dahil hindi ho yung covered pag nawala ho. Victoria Tulad, GMA News.